Gimaya man yung iba pa, tulog-tulog pa kayo? Bayad kasi kami! Sige, ano, tapos ko na lang yung dalit. Say goodbye.
Uy, ano eh, bakit yung kita? Ba't di mo ka sa amin yung jowa mo? Umalis siya ka sa amin yung mga. Ay, by the way, ako na kasi na ako. Bala ka, mas mo sa mga. Ano naman? Eh, ako, mas muna ako. Kasi, naman, pagpapasaya lang yung bawang ko. Ayun yung talaga magkapalibre for the Goga Madama. Salamat ko bang hindi ka nito lang? Hiyaan ka lang siya asana. Pakupi ako ka sa lahat, please. Bungit mo naman sa lahat. Ako na to. Pakupi ako sa lahat, please. Mahalin mo rin para ano, Marco? Pwede ka, huwag ka tamahin mo. Lagi pangalan ako, okay? Huwag mo na ako kulitin. Ang kulit kulitin. Hi, Miss Bulag. Pasen naman ng notes. Pati ba naman sa social media? Makulit ka? Send mo na kasi, para din na kayo pakulitin. Una, kulit mo naman. Maghintay ka. Thank you, Miss Bulag. Stop calling me Bulag. Okay? Okay, namus naman ng kausap. By the way, good night sa'yo. Pwede naman, it's up to you naman.
before I came. So, wala naman. So, kung pagkala na kayo kung ano yung sa prom, yung ano yung masasabi, yung dadalhin mo kayo, okay? Say goodbye. Goodbye, sir. Kami pa kayo sa naging tanong ko kay Sir kanina kung sa contribution natin. Dad,
ano to? Tama mo yan. Akin na yan. Ano to? Bakit may medical records ka? Akin na yan. Ano to? Wala yan. Anong ibig sabihin na ito? Huwag mo lang pansin yun. Akin na yan. Ano nangyari dito? Nag-aaway niya naman ba kayo? Mating na mo to. Ano yung hawak mo, Samantha? Wala yan. Akin na yan. Pakita mo yan sa amin. Wala. Huwag niyo na itong pansinin. Ano nga yan? Wala nga! Sabihin mo yung ulit ang sabihin, nalilito na ako sa inyong dalawa. Wala. Huwag niyo na itong pansinin. Hindi. Sabihin mo sa amin. Ano yan? Ayoko. Ano ba, Cassandra? Sasabihin mo ba ako hindi? Ano ba, Samantha? Bakit ka ba umiiyak? Nababaliw ka na ba? Cassandra, sabihin mo na, please! Isa ka, Cassandra. Pag di mo sinabi, masasaktan ka na. Anong nangyari sa mukha mo? Bakit? Bakit lagpas-lagpas kilay mo? Ganda naman ah. Mali yan. Akin na nga. We'll be right back.
wala pa rin kubos ng ganda mo. Kasi ka. Sa lahat ata ng babae, sinasabi mo yan. Lahat. By the way, ikaw din. Ganda ng lamas mo. Hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin sa'yo. Cassandra. Cassandra! Di ko maalala paano nagsimula. Ikaw ang laging nasa isip ko. Bawat araw laging ikaw ang aking nakikita. Ano bang nataramdam ko tuwing ikaw ay kasama? Ganyan din ang nadarama ko. Cassandra? I never dream, 'cause I always thought that dreaming was for games. Ba't kasi hindi na lang tayo? Bakit ba hindi ka makapaghintay? Bagi naman tayo, di ba? Sige na nga, ang kulit-kulit mo kasi. So tayo na? Oo? Yes! Yes! Don't tell me that you
araw makalimutan kita. Ipapaalala ko sa'yo lahat. What if bigla akong mawala? E di hahanapin kita. I mean, bigla akong mamatay. Ba't ka naman mamamatay? Ano yung isa, Dan? Ah, wala po. By the way, saan tayo ngayon? Hindi ko alam eh. Anong papa? Pero nakadakad lang kung yung papa. Papa? Makikigal lang. Saan tayo? Saan tayo? Pasok lang sa kanya dahil hindi ko din alam. Kapapunta ko lang din dito. Hindi ko na din alam kung anong nangyayari. Hello, ma. Si Cassandra kasi. Sinong ko siya sa hospital? Relatives ko ni Cassandra. Ako, insan niya ako. Nakakarami ko sa mga pagkakarami ko. Nakakalungkot man po sa tingin ko ni wala na po. Ginawa naman po namin ang lahat ng makakaya namin pero hindi po talaga. Hindi po tayo lang. Na-diagnose po na 3 months ago sa sakit na related cancer. Dear Marco, pasensya na kung hindi ko nasabi sa'yo. Gusto ko lang malaman mo na sa lahat ng lalaking nakilala ko, ikaw lang ang nagparanas sa akin na special din ako. Hindi mo pinaramdam sa akin na kasalanan ako sa mundong to tulad ng tayo sa akin ng ibang tao. Lalo na nung nagbitay sa patag, pinaramdam mo sa akin yung pagmamahal na hindi ko naramdaman sa iba. Alam ko, nababasa mo na to ngayon kung kailan wala na ako. Gusto ko lang humingi ng sorry. Kasi ayoko masaktan ka o mabigla sa bigla ang pagpanaw ko. Hindi kita makakalimutan, Marco. Hanggang sa kabilang buhay, ikaw lang ang mamahalin ko. Masaya, malungkot. Sa ligaya at kirot, ikaw ang laging kasama. Kamay natin na hawak ang isa't isa. Masakit. Mahapde, na kahit ilang beses akong lumuhod at umiyak, sakit ko'y hindi na mababawi. Ayoko, ayokong umiyak. Mas gusto kong pagmasdan kung paano tayo humagalpak na nga kung walang sikretong itatago. Pero Marco, meron akong hindi nasabi sa'yo. Ilang araw na akong pagod at nahihilo, hindi ko alam ang gagawin ko. Kaya kung sakaling may mangyari, gusto kong gawin bago mahuli. Gusto kong mabasa mo ang sulat na ito na nagpapatunay na lagi lang ako nasa tabi at nagmamahal sa'yo. Paalam, Marco. Sa huling sandali at sa una at huli kong sasabihin, mahal kita.
Cassandra! Ako na dapat ang nag-alaga sa'yo. Ako na dapat ang nag-antabay sa'yo. Pero heto ako, bumabagsak ang katawan. Hindi matanggap ang biglang pagkawala mo. Kung may mangyari man sa akin, desisyon ko at ito ang ginusto kong gawin. Ang mga taon nililipas na wala ka sa tabi ko, manatili ka pa rin buhay at para sa pangarap natin, ako'y magpapatuloy. And this is what happens after 5 years of Cassandra's death. Because of the accident that Marco had, he was diagnosed of having a selective amnesia, where all of his memories with Cassandra just pop like a bubble out of nowhere. Cassandra's friends and family continued their life, and so was Marco. But they didn't tell Marco everything about Cassandra. They just let him remember little by little about what happened. Will Marco going to remember Cassandra and the rest of their story?